So, ang ating message po ngayong umagang ito, we will still continue on what Bishop Frank has started. Our message will be on the power of vision. Okay? So, if you have your Bibles with you, please bring out your Bibles as, as we read the Word of God, which is on Luke 15, 11 to 24. So in verse 11, there was a man who had two sons. The younger one said to his father, Father, give me my share of the estate. So he divided his property between them. And not long after that, the younger son got together all he had and set off for a distant country and there squandered his wealth in wild living. Verse 14 After he had spent everything there was, there was a severe famine in that whole country, and he began to be in need. So he went and hired himself out to a citizen of that country, who sent him to his field, fields to feed pigs. He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating, but no one gave him anything. Verse 17 Please underline this. When he came to his senses, he said, How many of my father's hard men have food to spare? And here I am starving to death. Verse 18 I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me. Like one of your hired men. So on verse 20, he got up and went to his father. But while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him, and kissed him. And the son said to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Verse 22 But the father said to his servant, Quick! Bring the best robe and put it on him. Bring the fattened calf and kill it. Let's have a feast and celebrate. For this son of mine was dead and, and is alive again. He was lost and is found. So they began to celebrate. God has already blessed his word this morning. Amen. And thank you for sharing the word, uh, your bible to others mga kapatid. so the power of vision well um, akala po kasi natin, vision is the function of the eyes but according to miles monroe his perspective and his definition his description of vision is sight is the function of the eyes but vision is the function of the heart. And another description of uh, Dr. Miles Monroe is also vision is when you see it in your mind and begin to imagine it. Gusto ko lang muna po establish mga kapatid that vision is not the function of these eyes. It is a function of the heart. Parang, parang yung sinabi ko po kaninong umaga, what our, what our eyes see is what we want. But vision is the function of the heart. It shows us what our life or what our spirit or what our soul truly needs. Amen? Kaya nga kapag uh, nag-window shopping ka, hindi mo naman kailangan pero attracted ka. Tama? Kung baga, kung pupunta ka sa mall para magbayad ng kuryente, minsan ang pambayad mo ng kuryente na pamb pambibili mo pa ng bagay na hindi mo kailangan. Napupunta ka out of budget. Bakit? Kasi yung mata mo na-attract sa bagay na hindi mo naman kailangan. Amen? Kunyari, kapag maglalakad si Migo at nakita niya, Uy, iPhone 14, kailangan ko to. Tapos merong, merong boses sa loob mo na sasabihin, Uy, hindi mo naman talaga kailangan yan. Magbayad ka muna ng kuryente, magbayad ka mo na ng internet. Ikaw naman, dahil yung function of your sight tells you, hindi, kailangan ko to maporma to para makita ng mga barkada ko. You see the difference of sight and vision? Vision shows you the truth. Sight sometimes craves for what we don't need. And materialism. And mostly, sight misleads us. Amen? Vision allows you to see that your wife, that you love your wife, sight tempts you in lust. Agets yah? That's the difference of vision. Vision shows you your true self. Sight deceives you in the worldly flesh. Amen. But both can function mutually, mga kapatid. Amen. Sabi ng sa Bible, the eyes are the windows of the soul. So number one, Vision leads to reflection of self and situation. Mga kapatid, amen. As I said earlier, you know, the word of God serves also as a personal mirror towards us, mga kapatid. And as I grew up as a pastor's kid, I've seen a lot of Christians that they use the word of God to see what is wrong around them. to see what's wrong in their environment to see the wrong in other people but as i in my walk with god i as i seek god more as i search for his truth more what i've learned mga kapatid that the word of god serves as a mirror to us we don't see what is wrong around us but we see what is truly wrong with us because what i've learned is What is happening around us it depends on how we translate what we see and what we experience. Kung kunyari kung ano nakikita natin, anong nararamdaman natin, kung ano yung sinabi natin at paano pumasok sa atin, our mind trying, tries to translate what is happening. Tama? Yung mga ibang tao sa pangit na sitwasyon nagmumura. Ang kristyano, kapag nasa pangit na sitwasyon, dahil alam niya ang salita ng Diyos, sasabihin niya, consider it pure joy, man. Di ba? Ikaw nagdudu sa ako, nag enjoy Tapos nagtataka sila, Migo, anong sikreto mo? Di ka ba nababadrip sa boss natin? Ba't ako trip brother? Amen? My mind is renewed. Amen? I have a renewed mind. I have a renewed heart. That's why I have a renewed sight of things. Amen. The problem with others is when you read the word of God and you translate it to the world around you. But the power of the word of God is when you read the word of God, it shows you, it reveals our shortcomings. Tulad ng but that all fall short of the word of the glory of God. Amen. That's why when I, when I studied with my dad, po sa Israel. I grew more in love with the Word of God because when I learned more on the truth, it didn't make me better. It showed me my shortcomings. It showed me kung sino talaga ako, ang, ang sino talaga ako, kung sino ang pagkatao ko. Kasi minsan, mas gusto natin magtago sa likod ng perfection, pero itatago natin ang ating mga shortcomings. And When they learned, when my, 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 my teacher said, sabi niya, Josh, it's easy to, to show yourself that you make mistakes, that you fail, rather than hide them. And when I started living in that, mas malaya ako. Feeling ko malaya ako. I, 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 don't, I don't crave or I, I don't live upon human expectation, but I try at the best of my capacity to follow the word of god and i found true freedom in that kasi hindi na ako nabubuhay sa expectation at pressure ng tao kundi sumusunod na lang ako sa paggabay sa salita ng diyos na nagmahal sa atin amen, amen? so mga kapatid makikita natin dito sa luke 15 14 at 16 na after he had spent everything he began to be in need alam niyo mga kapatid, ito kasi yun eh. I have seen in, my dad has been a pastor here for 40 years. I'm 30, 38 years old. Isa sa mga big questions ko, bakit marami mga Kristiyano na matagal ng Kristiyano, nag-i-struggle pa rin? Alam niyo bakit? Kasi min, na, oo, kristyano tayo, pero nabubuhay pa rin tayo sa plano natin at yung ambitious pursuit natin. Magkaiba kasi ang plano ng Diyos para sa atin Dun sa plano natin para sa sarili natin. At minsan, kesa tayo ang pumapasok sa plano ng Diyos, ipinapasok natin ng Diyos sa plano natin. Amen? Gusto natin si Lord yung mag -a adjust sa atin, kesa tayo nag-a-adjust doon sa salita ng Diyos. Amen? Pero tandaan natin ang sinabi sa Bible, Do not conform to the pattern of this world, but be transformed to the renewing of the mind. At sometimes, mga kapatid, isa sa mga mali natin pag-iisip, gusto natin si Lord sumunod sa layaw natin. Amen? Lord, gawin mo ito para sa akin. E subukan mo na kaya natin sumunod sa Kanya bago mangyari sa atin ang gusto natin. Amen? Kasi, lalo-lalo na, ngayong Pasko, ang gusto natin, yung gusto natin mangyari ni Lord. Mga kapatid, itong buong taon na to, sinunod mo na ba ang gusto ni Lord para sa'yo? Meron ka na bang sinunod para kay Lord? O puro selfishness na naman ang pumapasok sa atin, lalo-lalo na ngayong Pasko, dahil na sobrang dami mong wish. Sobra ka na. Sobra ka na insan. <laughs> Amen? 11 months ka nakipag mekos-mekos sa mundo. Ngayon, panahon na naman ang pagsip-sip-sip. di ba? Kunyari ka na namang sisip-sip kay Lord para matupad ang wish mo. Isn't, isn't that selfishness? That we only go to God when you're in need? Where is love? Where is relationship? Amen? When, when you lose it all, when you spend everything, pag nalaman mo, dun, dun palagi tayo natututo pag bumabagsak tayo, panasasaktan tayo. Amen? Sabi nga nila, yung palagi nila sinasabi sa akin, bata, nasa uli ang pagsisisi. Alam mo na tutunan ko? I-reverse kaya natin. Dapat sa una ang pagsisisi para walang pagsisisi sa uli. Amen? Yan ang problema sa atin eh. Nauuna yung sarap. Tapos kapag sinampal ka ng hirap, doon ka babalik sa Diyos. At minsan sasabihin mo, Lord, bakit? Eh bakit kaya? Pakatapos mong habul-habulin yung gusto mo. Biglang gusto mo, bibigyan ni Lord yung para sa'yo. Eh, binigay na nga niyan lahat eh. Amen. Wala na dapat patunayan si Lord sa atin. Ibinigyan na niya. Tayo, we must play our part. Relationship is mutual. God gave his best, we must also do our best. Amen. We don't God, we don't go to God when we have wasted all the chances, all the grace that he has given. Amen. This is what I've learned. How many chances? Oh, ako, ilang, ilang barkada ko na namatay at nauna sa akin. And every time I lost a friend, it's a lesson to me, not a lesson to them. Amen? What will I do with the time that is given to me? The, the grace, the, the daily grace that is be important to me. Sasayangin ko lang ba ang araw na to sa katigasan ng ulo ko? Tapos kapag nagkakamali ako, kay Lord ang pagsisisi. Amen? That's why, tignan mo, sa verse 15, if you're a Christian, and you're still living in your own plans, paiba-iba ka ng direksyon. Amen? Mga kapatid, alam mo, natutunan ko sa buhay, bilang Kristiyano, hindi dapat tayong confused na tao. Hindi dapat tayo litong-litong tao. Amen? dapat pag kay Kristo na tayo, mahanap natin kung sino tayo. Mahanap natin ang purpose natin sa buhay. Hindi naman tayo nandito para lang pumunta sa langit. Amen? We are not going to church just to go to heaven. It is said in His Word, not everyone who calls me Lord, Lord will be saved. Amen? God is looking, sabi niya sa Samaritana, God is looking for the true worshipers. The time has come I will come and, and has come for God, for the true worshipers to worship God in spirit and in truth. Mga kapatid, sa, sa tingin ko, Amen? Panahon na para magpakatotoo tayo. Kasi ang Diyos, ang tagal na sa atin. Siguro, time na rin naman natin na magpakatotoo. Amen? I have to preach the Word of God. And this is the Word of God, and this is His message for all of us. Amen? Because if not, we'll be trying and trying and trying different things, and we will be failing. Bubukas ka ng milk tea mo, magsasara. Magtataka, Lord, bakit? Ang dami mo na sinubukan. Gromaduate ka ng ganito, iba-iba naman ang pinasukan mo. Tapos magtataka, Lord, nagtatahit sa man ako ah. Lord, nagsa-cell group naman ako ah. Lord, nagde-devotion naman ako ah. Amen? Lord, nagsaserve naman ako ah. Ang tanong, nag obey ka ba? Ginagawa mo lahat ng mga bagay na yun tungkol sa Diyos. Nagpe-pray ka, nagbabasa ka, sumusunod ka ba? O ginagawa mo lang yung mga bagay na yun sa Diyos pero hindi mo ka sumusunod sa Diyos? Magkaiba po yun. Amen? Tapos magtatights ka, utang na loob pa ni Lord yun. Lord ha, pagpalain mo ako ha. Wow. Patapos yung binigay lahat-lahat sa iyo, utang na loob pa ni Lord sa iyo, pang ka. Galit ka ba? Hindi ba mapasasalamat yan sa lahat ng ginawa niya sa iyo? Isn't it an act of worship? Worship? that you know na sa, sa lahat ng ginagawa mo, alam mo walang bagay na gagawin mo sa buhay mo na tatapat sa ginawa niya para sa iyo? Lagi kang bitin? Ikaw lang makasalanan kung gusto mo eh, si Lord pa nag sa iyo? Kailan pa ba na ang salita ng Diyos ang susunod sa layaw mo? Amen? Do not, do not dictate God or do not dictate the Word of God, mga kabatid. That's what happens. When you, when you push what is right into the world, you will lose everything. You will become in need. I have talked to, I have a lot of millionaire friends, young professionals, and what I've seen, sabi ko, why does a person that have everything need something? Bakit ganun? Nakuha niya na yung kapangyarihan. Nakuha niya na yung pera. Nakuha niya yung posisyon. 'Di diba? ba? Sasabihin pa nila habang nagkakakasama kami, ako, hindi ako naniniwala sa Diyos. Pare, respeto na rin naman ako sa iyo, habi kung ganyan eh. Hindi ko papakilaman paniniwala mo yan eh. Pero may tanong ako, kung nakuha mo na lahat ang gusto mo, bakit ka miserable? Maniniwala sana ako sa iyo na walang Diyos eh, pero bakit miserable ang buhay mo? Ba't kalungkot mo? O sige, sabihin mo lang hindi totoo na yung paniniwala ko, pero bakit ako may kapayapaan, ikaw wala? Bakit ako masaya, ikaw hindi? O explain mo sa akin yun, ako. Diba? Kung tama man ang pinaglalaban mo, sana may kapayapaan ka. Pero kung lahat na nakikita mo parang mali, sa tingin ko may mali ka sa paniniwala mo. Amen? Amen? Common sense lang naman yan. Wala namang hukus focus, -focus yan eh. So, pasok ka natin sa psychology. Ganyan lang talaga yan. Kaya kung papansin mo mga kapatid, kung aalis ka sa presensya ng Diyos at plano ng Diyos, sige mo kung ano nangyari sa taong to sa verse 16. Alam mo yon Ito ang problema eh. Pag wala ka sa presensya ng Diyos, nasa presensya ka ng iba. Hindi ka pa sawa, sawa, na binababoy ka. Alam mo yon I've seen, man, I've been in the world and I know you cannot hide the truth. Amen? Si Erpat ko, mabait ako hindi. Galing ako sa mundo. At alam ko kung ano nasa mundo. Emptiness. Every pursuit that you do, man, alam mo ano nasa dulo ng tuktok na yan, kalungkutan. Kaya nga, kaya nga, gano'n ang bundok ko. Oh. Amen? Magkakasabang kan sa tuktok, isang tao lang makakatawi do sa taas. Anong gagawin na isang tao na nasa taas? Malungkot. Kaya nga sabi ni Lord, dito ka lang sa baba ng bundok. Bakit? Sama-sama tayo doon. Mas maraming tao ang sa baba. Kesa sa tuktok. Amen. People pursue this but sabi ni Lord, dito tayo. Amen. Don't you cannot hide it with all your clothes, with all the gold, with all your gadgets. It cannot produce happiness. Amen. Do not hide behind the illusion of the reality of your life that you are miserable without Christ. Amen? Aminin mo na kasi, yan ang problema. Palagi ko sinasabi sa ibang tao. Amen? Kasalanan na na hindi ka maging honest sa ibang tao. Oo. Mahirap yun. Pero alam mo, pinakamalaking kasalanan, yung hindi ka honest mismo sa sarili mo. Amen? Niloloko mo. Lokoy mo yung ibang tao, ayos lang eh. Pero kung ikaw, niloloko mo yung sarili mo na hindi ka naman talaga masaya, oh, Diyos ko, mo tatanda ka na ganun. Kawawa ka. Amen? Di man ako maingit sa'yo kahit milyonaryo ka pa. Amen? Kasi binababoy ka na. Pinagtsatsaga mo pa. Sana ma reflecting helps us see ourselves from a different pers perspective. Paminsan-minsan, mga kapatid, hindi lang sige-sige, tumigil ka. Iyat, mag-assess ka. Have a true reflection of yourself. Am I really happy with what I'm doing? Is what I'm doing, where I committed my life to, really what I want? Or am I just forcing a belief? Amen? O baka sumunod lang sa trend ng mundong ito, pero sa totoo lang ayaw ko to. Kasi alam na alam ko, ang puso niya, it's denying it. But I'm just forcing it. Amen? False happiness is not happiness, mga kapatid. Amen? Ang hirap kaya magpakapeke. Subukan ko yan eh. Kunyaring forma, kunyaring masaya, pero gigising ka na naman bagong umaga, mapapamura ka na lang, nasasabi mo, ito na naman tayo. Saan kayo mga pre? Shot. Ba't mo hinahanap yon? Kasi nilulunod mo lang talaga sa totoo lang, hindi ka na mawabuhay na wala yun eh. Kasi wala lang talagang kasiyahan sa buhay mo eh. Amen? Pakitang gilis ka, my story, my story, ganito, ganyan. Malungkot ka lang, yun lang sabihin mo. Amen? Paano kung wala ng Starbucks? Paano kung wala na yun? Bakit? Kung, wala, kung di ka na nagpapainom, wala ka ng tropa tol. Yun lang naman yun eh. Di ba? Kung wala kang pera, kung wala kang posisyon, kung wala kang uh, kapangyarihan, kung wala kang pera, sino ka? May magmamahal ba talaga sa'yo? Sa so, ugali mong yan? Amen? You know, my true wealth, what I discovered, my dad knows that. Galit na galit sa akin yan, death. Hawakan mo yung pera ni Josh. Kapag pag si Josh ang hawak ng pera, anong gagawin ko, dad? Alam mo bakit ano natutunan ko? I don't care about it. When I learned that, what I care about is this. I love you, son. Totong gilang. Ang tunay kong kayamanan. If, if you will ask me, what is wealth? My wealth is people. My wealth is you. I would not treasure anything. Ito, binigay na gold air ko to, kaya sinusuot ko lang to. Alam niya. Nakita, nakita nyo na ba kung may kwintas ako? Orel Wala akong paki. Because uh, I've chased after material things. I chased after the world. And what I've learned, meaningless, meaningless. Emptiness. What makes me happy is people. My treasure is Badet, is Enrique and Joseph. Kaya yung mga iba, siguro busy sila. Bubuksan nila yung vault nila, titignan nila yung pera nila eh. Ako, pinakakagligayaan ko kapag gabi, kapag tulog na yung mga anak ko, tinitignan ko sila. Sarap, Lord. Thank you. Nananalangin pa ako, napapasalamat ko. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I don't deserve these kids. I don't deserve my wife for all the sins that I've done. And yet, you give me. You gave them to me. Thank you, Lord. Yan ang kaligayaan ko. Amen? Two, it allows us to see And understand the truth. And truth leads us to re realization. Natawa ka na ba? Have you ever realized that whatever you're doing is hurting somebody close to you? Na? Alam mo, minsan yung mga anak natin ganun eh. Minsan hindi naman nila sasabihin yung tama na dad, tama na dad, ganun na, na dad. Minsan lang, sa kilos lang nila eh. Amen? Minsan lang, kung kunyari, kaka-cellphone mo, papakalaman nila yung cellphone mo, gagano'n, kung ano nga, may ako. Di mo ba naisip na gusto niya na yung attention mo? Na minsan tatago niya yung susi mo, tatago niya yung sapatos mo pa, kasi ayaw niyang umalis ka sa bahay. Bigyan mo naman ako na ng oras, gano'n. Kaso, sa sobrang nakatingin ka sa mundo, naging insensitive ka na sa pangangailangan na iba. Sana, sana ang salita ng Diyos, mga kapatid. yung katotohanan ng salita ng Diyos, ginigising tayo sa realization kung ano talagang mga importante sa buhay natin. Eh. Amen? And when I realize, I've been, why am I saying this? Because I have been such a selfish person. Akala ko, umiikot lang ang mundo sa akin. I have been so self-centered. That I, th I thought that everything lives and revolves around me. Sa last attempt ng suicide ko, nakita ako ni Dali, nakatayo ako sa dilim, hawak ko yung kutsilyo. Ewan ko kung alam niya yung ko to. Huli niya ako eh. As sabi niya, kuya, ang ginagawa mo, sabi niya. Hindi e di ako nagsu-suicide kasi uh, depressed ako. E di ko lang alam, sagutin yung tanong, sino ako at anong dapat kong gawin sa buhay. Huli niya ako eh. Ah, sabi niya, yan ang problema sa iyo, kuya eh. Akala mo, ikaw lang nahihirapan. Eh, paano ako kapag wala na akong kuya? Paano na si daddy mami kapag nalaman nilang wala ka na? Nabitawan ko bigla yung ano eh. Mga ko eh. For the first time, I saw the reality. I was always looking at my hardships. I never saw the pain that I'm causing my loved ones. Sige na, matulog ka na, abi ko. Selfish. Sin blinds us, mga kapatid. Amen? Kaya nga, sometimes life takes a turn from good to worse. Alam mo, minsan, mga kapatid, nililiko tayo ng buhay papunta sa hirap eh. Bakit? Because he, in our worst situations, that is where we learn. We come to realization. God teaches us What I've learned best in life, mga kapatid, that if you want to refine silver, you must put it through fire. At minsan, mahirap yun eh. Nakasalang ka sa apoy to refine silver. Pero alam mo, natutunan ko, minsan magre-reklamo ka bilang silver kasi, mainit, mainit, ba't mo ginagawa sa akin to Lord? And then God says you, don't worry. I'm holding you over the fire. Nandun pala yung kamay niya. Kung naiinitan ka, nandun din ang kamay niya. Huwag ka magalala, Joshua Paul. Nilagay kita dyan, pero di naman katabi ni tawan. Hawak kita. But, you, but in order to drive out the impurities, you must go through these worst parts of your life. Amen? And for those of you who are undergoing your, the worst situations of your life, just, Pray to God, say, Lord, I'm willing to learn. Mold me. I am in the potter's hand. Amen? Amen? Hallelujah. Kaya nga, God removes the blindfold of sin and helps us realize the gravity and reality of who we are and why I am in this situation. Hindi natin makikita ang mali sa mundo, makikita natin ang pagkakamali natin. Amen? We see our faults. We see our wrongdoings. We see our toxic attitude. Our negative thinking and hurtful actions. We see why we are who we are. And why we are where we are now. Hindi pala si Lord ang naglagay sa atin doon. Tayo ang naglagay sa sarili natin dun. Amen? Hindi si Lord ang na naglagay sa akin sa inuman. Hindi si Lord ang na nagabot sa akin sa drugs. I made the decision to take it. Amen? It is not God who committed me to premarital sex. I made the decision to do it. Amen? Every worst situation that, I, that happened in my life was caused by me, by my immaturity. By my bad choices, by my bad decision, I hope mga kapatid that the that the vision of the word of God leads us to revealing that it, that God is love and it, it is not His plan to punish us but we punish ourselves because we make the choices and we make the decisions, amen. Hindi plano ni Lord na magkaroon ka ng diabetes. Hindi naman si Lord ang bumili ng Coke Tsaka Hershey's. Amen. Hindi plano ng Diyos na magkaroon ka ng sakit sa puso. Bakit? Hindi si Lord ang nagkatay sa baboy. Hindi hindi rin si Lord ang naglitson. Amen. Hindi rin si Lord ang nagpasubo sa ng liempo. <laughs> Binigay mo sa sarili mo yun. Amen? Pero kung susundin natin ang salita ng Diyos, hindi naman KJ si Lord eh. Ang salita niya ay para sa kabutihan natin. Amen? That's how He loves you so much that if you obey His word, we benefit from it. Amen? Kasi ang gusto ng Diyos, mabuhay ka ng kasiyasiya at rumaragas ang pagpapala. Amen? We see our faults, mga kapatid, and we realize how good God is. Para magulang. Kahit ilang beses ka madapa, itatayo ka niya. No, oh, Diyos, siya na ganyan. Kaya ka nadapa kasi di mo tinitignan yung pinagdadaanan mo. Learn and listen. Number three, vision leads us to revelation of self and God. Amen? The Word of God opened my eyes and what I saw is how a worse a sinner I am and how greatly I love I am. Alam mo kung sabi sa akin, the last time that I went to Israel, you know Josh, sabi na aking teacher, only God knows you for who you really are. if you will be exposed, sabi niya, if your father will, if God will just bury you naked and show your father all the worst sins that you are hiding, if people would see who you really are, nobody would ever love you. Sa totoo lang. Kung iaharap ng Diyos, at iuhubad at iaharap yung mga katagutaguhan mo, kasalanan, wala naman talaga magmamahal sa iyo. Eh. But only God knows. And even with the knowledge of how bad and worse you are, He's the only one that loves you. And when I learned that, I cried. Kahit ano palang gawin ko sa buhay, hindi ako tataas. Habi ko, every effort that I, even if i change every day by day by day it's not enough to pay what, he, what, he, what has been paid for me that's why i love the lord I got, my god more it's not because i am better but i saw how he is greater amen i, I am loved amen Even if I'm a sinner, the revelation of the cross, mga kapatid, is beautiful. Amen? Kaya nga, verse 17, when He came into His senses, Amen? Sa gitna ng mga baboy, nakalapit na ba ko, na po ba kayo sa pigiri? Wala ka pa sa mismong pigiri, naamoy mo na. Feeling mo, dumi-dumi mo ka lang, madaan ka nga lang eh. Pero biruin mo, Revelation happened to this young man when he was standing amongst the pigs. Amen. You know sometimes the best moments of our lives are in our worst moments. Because in our darkness we can see his light. Amen. Amen. Hallelujah. That's the beauty of God. in genesis 1 there was chaos and darkness i am chaos my life was darkness and yet when god entered my life said josh let there be light amen amen latayu that is the the love that God brings to all of us if you are at your dark moments mga kapatid kahit binababoy ka na at ka, pag pumasok si Lord diyan there will be an awakening in your life amen there will be an awakening awakening we see ourselves unworthy but vision allows us to see our true worth the worthiness God has bestowed upon us through His Son, Jesus Christ. The Word of God helps us through true revelation of ourselves and of our sins and connects us to hope, mga kapatid. Amen? Minsan, ang sitwasyon mo, feeling mo, wala ka ng pag-asa. Pero kapag ang sa Diyos umasa, Lagi kang magkakaroon ng pag-asa. Amen? Amen? Hope, mga kapatid. There is hope in Jesus. Hope in salvation that can only be given. Amen? Salvation and hope can only come from Jesus. Amen? I will say it again and over and over again. All, salvation only comes from Jesus. Maniwala kayo sa akin. Galing na ako sa dilim. There's only one. You know, you know the best thing that God has given, given me? And the only thing that I will protect till my death? One word. Shalom. You can never buy it. It can never be given by any man. Maniwala kayo. You put the word peace and order in the hands of people. There will be war. But only God can be the true source of peace. Grabe. Amen? Kaya nga, dun nyo mo ilagay ang pag-asa. Salvation only comes from Christ. Vision allows us to see our lives clearly. Which then, magiging malinaw lahat which then leads to self-reflection. Amen. You will reflect, and you will see, and realization, true revelation by the word of God that brings us to repentance, mga kapatid. Amen. And the, God said in His word that if we confess our sins, He is faithful and just. forgive amen and as i said earlier one of the greatest lessons that i've learned in israel our teacher asks us joshua scientifically when god said let there be light how many minutes seconds or hours for light to obey when god said let there be light According to science, light travels at the speed of 183,000 per second. Sobrang bilis. Pero sa tingin ko, nung nag yung light, in no moment, in no time, in no second, light. Wow! That's an amazing scientific fact. Rabbi, sabi ko. Now, I have a second question. When you humble yourselves and ask for forgiveness, and when you repent and confess your sins, how many minutes, how many days for God to forgive you? Hindi na ako sumagot. Umiyak lang ako. Because when you go to Him, Kuya Mark, ikaw, kapag lumapit ang anak mo sa iyo, sabi niya, Daddy, I'm sorry. I'm sorry. Three days, three days pa para magpatawad ka? No. Bubuhatin mo pa. It's okay, anak. Daddy loves you. In no moment, in no time, restoration will come. Amen? Amen? Kuri natin si Lord. Amen? Kaya nga sa, tapos sila po natin sa verse 20 while he was still a long way off. Amen. Imagine mo yon siguro nakababa ang ulo niya. Alam mo, ito ang pinakamahirap na lakad siguro sa buhay ng taon to. Kasi kung sabi mo ng 30 kilometers away ang tatay niya, every step, binubulong ka ng demonyo. Ka nang pumunta, loko, nakakaya ka sa tatay mo. Agadik-adik ka, Di ba? mo sayangin lahat ng pera niya, uuwi ka sa kanya, hindi ka na talaga worth it. And yet, every step, every step is strength. I'm going back to my father. I'm going back to my father. Because his, the realization, the vision allowed him to realize that even though he is not worthy to become son, what is important is I want to go back to the presence of my father. Because in the Father's presence, even servants are living in peace, in success, and they are protected. All I want is to be in His presence, no matter, kahit na hindi niya ako tanggapin na anak, basta nandun ako sa presensya ng Ama, it's better than any place in the world, sabi niya. Yun nga lang, unang buhok pa lang nakita, Tumakbo na ang tatay. That's why I told you, it doesn't take. Amen? Alam mo maganda dito? You know what's beautiful about this? I want you to imagine this right now. Tumakbo ang tatay eh. At hinag niya, at hinalikan niya ang anak niya. Tapos pinakuha niya yung balabal. Pinakuha niya yung singsing, -sing, Bishop. Pinakuha niya yung sandals. Alam mo kulang doon? Hindi mo pa naman siya naligo. Amoy baboy pa galing sa biyahe. Samantalang nakita niya ba yung pagibig ng Ama? While we were still sinners, Christ died for us. Amen. It doesn't need mga kapatid, You don't need to be perfect to be loved, beloved by perfection. He is so willing to love you. Sabi niya, mo mo ang anak mo amoy baboy. Amen. Hindi ka man nanginayang doon sa robe sa sa mga ring na 'yon kahit amoy baboy na siya, kahit anong pa siya. Anak ko pa rin siya. Ganun ang tingin sa iyo ng Diyos kahit sino ka pa man. Amen. Kahit anong pa man nagawa mo sa buhay mo, mahal ka niya. Amen. It doesn't it, God is no respecter of a person. Amen. What is important about love is there's no partiality. He loves you all. Amen. That's why repentance brings us to salvation that can be only be given by Jesus Christ. My conclusion, brothers and sisters in Christ, sin makes us feel guilty and distant. But vision allows us to see and understand the character of God and His great love for us. Amen? We must know internally the character of our Father, the character of our Savior. Amen? That's why brothers and sisters, repent and be done with sin. Amen? Be done with it. Sabihin mo na, ayoko na. Tama na. Huwag mo ipaparinig. Huwag mo paparinig, hindi na kailangan malaman ng mga barkada mo. Brother, magbabago na. Huwag mo nang parinig. Dapat, kausapin mo na lang sarili mo. Man, enough. I'm done. I'm done. I'm done. Amen? His love is precious. And I won't exchange it for anything in the world. Doon ako sa nagmahal sa akin talaga ng tunay. Amen? And when this happens makakabadid amen restoration redemption revival shall come to you to your family and to everything in your life amen let's thank jesus and pray lord we thank you for how great is your love great is the measure of your love forgive us lord if, if we ever treated it like it's ordinary and now that we understand how beautiful you are how great you are how amazing the act on the cross where you gave your life for us is. We are forever thankful and grateful. And let us honor, may we honor our lives to you. We offer our lives again, Lord. We rededicate our lives to you as a living sacrifice, holy and pleasing, Lord. We dedicate ourselves, we dedicate our family to you. We are thankful, Lord. Thank you, Lord, for your word. Thank you, Lord, for your message to us. And may it live not only at this moment, Lord, let this message come alive in our, our lives day by day, month by month, Lord. And I pray that as a church, as a family, we will grow more deep in love with you, deep in relationship with you, as we grow as a church and love one another as a church. We thank you, Lord, for the life of our leaders, for the life of our bishop, and all those who gave and support us, Lord. Thank you so much, and let your blessing and favor be upon us on this day. And to all the days that are coming. Thank you so much, Lord. We give you glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Shalom, shalom, shalom. God bless you all.